Parami ng parami ang nagiging kasapi ng kooperatiba. Driver man o guro, manggagawang bukid o mga empleyado, mangingisda o OFW, lahat ay nagiging kasapi ng kooperatiba. Mula sa mga pabrika hanggang sa pagbebenta ng mga produkto sa murang halaga, hanggang sa paghahatid ng mga serbisyo ng kuryente o tubig, iba't ibang mga kooperatiba ang nagbibigay serbisyo sa milyong mga Pilipino. Ano ang kooperatiba? Ang kooperatiba ay isang samahan ng mga taong may iisang adhikain at pinagbubuklod ng kanilang pare-parehong interes at mithiin. Sila'y kusang nagsama-sama upang makamit ang kanilang mga pangangailangan sa pamayanan sa pamamagitan ng pag-aambag ng kanilang inipong kapital, pagtangkilik sa kanilang sariling produkto at serbisyo, at pakikibahagi sa mga benepisyo ng kanilang pagbubuklod. Patuloy tayo na magsasaliksik kung ano pa ang mga bagong produkto at serbisyo na maibibigay natin sa ating kasapian. Ang kooperatiba ay voluntaryong pagbubuo ng samahan na ang mga tao ay mayroong common interest na siyang dahilan kung kaya't nais nilang magsama-sama upang magnegosyo, matulungan ang kanilang sarili at makatulong sa kanilang pamayanan. Nabubuo ang kooperatiba dahil may common bond of interest o pagkakapareho ng adhikain at mithiin ang mga kasapi. Maaaring nabibilang sila sa iisang pamayanan o sa isang uri ng trabaho, propesyon o asosasyon. Ang common bond of interest ang batayan ng pagsasapi sa pagsasama-sama ng mga miyembro. Ito naman nagmumula sa kanilang pangangailangan, may pare-parehong pangangailangan. Ang madaling pag-intindi dito, halimbawa katulad ng nabanggit natin, mga magsasaka nangangailangan ng mga inputs nila sa production, no, ng mga pataba, mga abono, no, kaya mga pakain. So yun ang common interest nila, yun ang common bond nila. Ito mismo, isang produkto at mga pangailangan na yung mga taong nangangailangan, ang siya mismo naglunsad noon. At sila din ang tumangkilik. So, importante, nakabatay sa pangailangan. Pangalawa, sila mismo ang tumatangkilik. Kaya napakahalaga yung pagtangkilik. Natatangi ang kooperatiba sa iba pang uri ng organisasyon at samahan dahil sa saping puhunan. Ang mga miyembro ay siya ring kamay-ari at kabahagi sa pagpapatakbo ng negosyo. Kamusta naman po ang negosyo natin dito sa co? Mabuti naman po, Sir Reggie. Sana po magpatuloy ang pag-asenso. They realized that coming together and engagement in businesses would drive away the usurer, would drive away the exploiters of the poor people who enrich themselves at their expense by when these people pulled whatever capital they had and engaged in this business. Ang anumang sosobra sa pagpapatakbo ng negosyong serbisyo ng kooperatiba ay ibinabalik din ng pantay-pantay sa lahat ng kamay-ari sa pamamagitan ng interes sa individual na saping puhunan at baliktangkilik. Ma'am, pakibayaran na lang po sa counter. Hi, Ms. Annie. Hi, sir. May meeting po tayo mamaya para sa patronage refund. Attend po kayo. Sige, salamat. If at the end of the year it was not well spent, then return. That is now we call refund. But how would you distribute that equitably? Then we call it patronage. Whoever patronizes more will be receiving more. Pag co-op kasi, product natin to, pera natin to, tapos kita natin. Pinagtitibay ang co-op ng mga prinsipyong pinahahalagahan ng kilusang kooperatiba sa buong mundo. Ito ang open and voluntary membership, democratic member control, members' economic participation, autonomy and independence, education, training and information, cooperation among cooperatives, concern for community. Ang kooperatiba kung gayon ay binuo ng mga taong nagkakaisa upang sama-sama silang makatugon sa kanilang pangangailangan. Bagay na mahihirapan sila kung sakaling magkanya-kanya. This institution is dalawa nga yung ating gustong tahakin. We are providing both the economic and the social. And one cannot, we cannot exist without the other. So without this balancing of the social and economic purpose of a cooperative, our participation in the community is meaningless.
Iba't ibang uri ang kooperatiba. Dahil dito, mas epektibong nakatutugon ang mga kooperatiba sa pangangailangan ng kani-kanilang mga kamay-ari. Ang credit cooperative ay nagtataguyod ng pag-iimpok at naglalaan ng abot-kayang pagpapahiram ng salapi o puhunan sa kanyang mga kamay-ari. Ang consumers cooperative naman ay nangangalap at nagbebenta ng mga produkto sa mga kasapi at di-kasapi. Ang producers at marketing cooperative ay mga kooperatiba na mga manggagawang agrikultural o industriyal na naglalayong makatulong sa kanila upang mapalago ang kanilang produksyon at pagbenta ng kanilang produkto sa merkado. Ang tinatawag na multipurpose cooperative ay kombinasyon ng dalawa o higit pang uri ng kooperatiba. Bukod rito, marami pang uri ng kooperatiba tulad ng Agrarian Reform Cooperative, Cooperative Bank, Dairy Cooperative, Electric Cooperative, Fisherman Cooperative, Health Services Cooperative, Housing Cooperative, Insurance Cooperative, Transport Cooperative, Water Service Cooperative, Workers Cooperative, at iba pang uri ng kooperatiba na maaaring itakda ng Cooperative Development Authority. Bakit natatangi ang kooperatiba? Maraming ang pagkakaiba ng kooperatiba sa iba pang uri ng samahang pangnegosyo tulad ng korporasyon. Una, ang layunin ng kooperatiba ay makipagbigay ng serbisyo sa kanyang mga kasapi o kamay-ari. Hindi tulad sa iba na ang pangunahing layunin ay paghangad ng kita o profit. Ikalawa, sa pagmamay-ari at paraan ng pagboto. Sa co-op, maging ang mga mahihirap ay may pantay na karapatan sa pagiging may-ari ng negosyo tulad ng iba pang mas mayamang kasapi. Ang pagboto ng mga magpapatakbo ng co-op ay dahil sa kakayanan at hindi batayan ang dami o halaga ng naging salaping puhunan ng isang kandidato. Ikatlo, mayroong pamamahagi ng net surplus sa co-op. Sa linis na kita, 30% ay inilalaan para sa General Reserve Fund, edukasyon at pagsasanay, optional fund at community development fund. Ang 70% ng natira ay ipamamahagi sa lahat ng mga kamay-ari. At huli, ang may-ari ng co-op ay siya ring pangunahing tumatangkilik ng serbisyo ng co-op. Sa kabuuan, natatangi ang kooperatiba sa iba pang uri ng samahan o organisasyon dahil sa kakaibang istruktura nitong tumutugon sa panlipunan, pang-ekonomiya, at pang-kultural na pangangailangan ng mga kasapi nito. Nakikita natin dito na secondary talaga yung pag-create ng profit, pero nandoon talaga yung pag-servisyo. And because we are pursuing a social mission, which is really empowerment ng tao, maiangat yung kanyang pamumuhay at magkaroon siya ng dignidad as a person. Dito ako nakatapos ng pag-aaral ko kasi nang pumasok ako ng co-op natin, bali, estudyante pa lang ako. So nung nakatapos ako, nandito pa rin ako. Katulong sila sa, syempre, sa mga expenses ko sa school. Tapos ngayon naman, syempre, sa family ko naman. Actually, dito ako nag-start ng wala kaming bahay, yung gano'n. Kasama ng pagsusumikap na rin. Unti-unti dapat yung nag-i-aim ka, meron kang vision, ma-improve yung buhay mo dahil sa ko. Kami dito, ang samahan namin dito para magkakaibigan, magkakapatid. Hindi namang habang panahong bata pa, tatanda rin. Nagaya ko, 60 na ako. Inaasahan ko, yung sa share capital ko, may inaasahan ako na sabihin nating may huhugutin o may tinatanaw. Gumagawa ako. Trabaho ko. Kahit walang tsundo. Bakit? Eh, isa ako sa may-ari ng cooperative. Mahal ko ang po. Sa kooperatiba, tulong-tulong sa pag-unlad. Pantay-pantay ang karapatan at benepisyo ng bawat isa. Unti-unti nang pinagbubuti ng kooperatiba ang buhay ng mga tao. Sa Pilipinas man, o maging sa buong mundo.